Hello mga karitual, magandang araw sa inyong lahat. Bagong araw, bagong pampaswerte. Pasok swerte, pasok swerte, pasok swerte, labas ang malas. So ngayon ay bagong araw, bagong pampaswerte na naman tayo mga karitual. Pero ngayon ay puro mga guide or tips para sa ating 2023. So, meron tayong mga bagay sa ating tahanan na nagdadala ng mga kamalasan o mga negative energy na hindi natin inaakala na bigla-bigla na lang tayong nagagalit o nag-aaway-away ang isang pamilya dahil punong-puno ng mga negative energy ang ating tahanan o mga masasamang elemento na hindi natin nakikita dahil sa mga gamit na mga bagay na nasa loob ng ating tahanan. Kaya dapat ka-ritual, alam mo kung ano ang mga bagay na ito. So una, kailangan po ang ating CR. Ang CR po o ang ating toilet or ang ating bathroom. So kailangan po lagi po siyang malinis. Kailangan po lagi pong maliwanag ang ilaw. Kailangan po hindi po siya madilim. At kailangan po yung mga lawa-lawa ay atin pong lilinisin. Dahil isa po sa mga negative energy yung mga lawa-lawa. At yung pong bowl natin, kailangan po lagi natin siyang lilinisin. Kahit hanggang sa may floor, yung buong katawan ng bowl ng ating CR ay linisin po natin. At huwag po natin panatilihin madumi o nagyayelo yung loob ng bowl, diba? Panatilihin po natin malinis dahil isa po yun sa mga nakakasagap ng mga negative energy mga karitwal. At kailangan po hindi po madilim, kailangan po lagi pong maliwanag ang ating CR. Kailangan po yung ilaw na ating gagamitin ay talagang maliwanag na maliwanag upang hindi siya pamahayan ng masasamang elemento. So, ang sumunod po ay yung ating mga pinagkainan. Kailangan po yung ating mga pinagkainan sa gabi ay kailangan po ay ating huhugasan na po. Huwag po natin panatilihin na laging tambak ang mga hugasin sa lababo dahil isa to sa mga nakaka-attract ng mga negative. Alam niyo ba yun na halos minsan nag-aaway-away pa nga yung mga kapatid na ikaw maghuhugas eh. Ako na nga kanina. Di ba mga ganun po? So, dahil po doon sa mga hugasin ng mga nakatambak ay nag-aaway-away at nagkakaroon na po ng mga negative energy hanggang sa magtalo-talo na dahil lamang sa paghuhugas ng pinggan, hindi po ba? So, kailangan po talagang panatilihin po natin malinis lagi ang ating lababo dahil dito po tayo nagluluto at dito po tayo kumakain sa ating kitchen. So, kailangan lagi pong malinis yung ating kitchen mga karitwal. At ito po ang ating laging binupuntahan, lagi po natin nakikita, kitchen, at yung ating salas, diba? So, lagi kalimitan dyan po tayo lagi naglalagay sa kusina at sa salas. So, kailangan po natin laging malinis. Lagi po tayo mag-general cleaning, mga karitwal. At yung pong mga sira-sirang mga gamit, kunyari po meron pong crack po yung baso or mga pinggan, ay kailangan na po natin ding itapon, mga karitwal, kasi po ito po ay mga negative energy. Kailangan na po natin siyang itapon at wag po natin panghinayangan dahil po sa inyong paghihinayang dahil sabihin niyo po konti lang naman po yung crack or mayroon pong ano ay wag na po natin panghinayangan kasi po nagdadala po siya ng negative energy. Itapon na po natin mga karitwal. Okay? And sumunod po ay yung pong mga upo ang sira, yung pong mga pipilay-pilay na upuan. So, kailangan po natin siyang maayos bago po mag-2023 kung pwede pa pong ayusin. At kung hindi na po, itapon na rin po natin mga karitwal. Kasi isa pa rin po siya sa mga pangit na pangitain sa ating tahanan. At ang sumunod po ay yung pong mga orasan na mga nakadisplay na orasan na hindi na po umaandar ay titigil din po ang pagpasok ng swerte o success sa inyong tahanan dahil sa orasan na nakadisplay na hindi naman po umaandar ay tanggalin nyo na po mga karitwal dahil ito po ay isa rin po sa mga pinagbabawal pagdating po sa mga punsoy or mga
pamahiin o mga pampaswerte. Kung kayo po ay aware sa mga pampaswerte, ay alam nyo po ito. Pero sa mga hindi po nakakaalam at gusto nyo po ng mga pampaswerte at pasukin po kayo ng swerte, ay tanggalin nyo na po ang mga bagay na dapat pong tanggalin bago po matapos ang 2022 para po pagpasok ng 2023 ay ano po, welcome na welcome po ang mga swerte na papasok sa ating tahanan dahil malinis na po ang ating tahanan. So, ang sumunod po ay yung ilaw na kukurap-kurap o yung patay-patay po ay isa rin po siya sa mga nag-aadya at nagtatawag ng masasamang elemento. Pamamahaya po tayo ng masasamang elemento kung ang ating pong ilaw ay kukurap-kurap. Kailangan po lagi pong maliwanag ang ating tahanan upang maging maliwanag, matiwasay ang pagsasamahan ng isang pamilya. Pero kung kukurap-kurap po mga karitwal, ito po ay nagtatawag ng masasamang sa mga elemento na hindi natin nakikita hanggang sa magkaroon ng pagkahihiwalayan, pag-away-away ng mga mag-asawa o ng mga anak na hindi magkasundo. So, ang sumunod po mga karitwal ay yung ating pong mga gamit, mga damit na hindi na po napagsusuot, na halos wala na po tayong mapaglagyan, ay ating pong i-dispose na, ating pong ipamigay na lang kung hindi, kung pwede pa po siyang isuot, ipamigay na lang po natin sa mga may gusto. At kung hindi naman po, ay itapon na po natin kasi isa rin po yun sa nakakapagpasikip sa ating tahanan. Kailangan lagi pong maaliwalas ang ating tahanan mga karitwan para po tuloy-tuloy ang pagpasok ng swerte. At yung pong mga basura, kailangan po ang basurahan o ang basura ay nasa tamang lagayan, hindi po kung saan-saan. Bawal po siya sa may pagpasok ng pinto o sa may gate. Kailangan po hindi po natin doon inilalagay ang ating basurahan. Kailangan po nasa tamang lagayan ng mga basura dahil pagpasok pa lang po ng natin ay basurahan na po agad yung ating matatanaw, ang pangit po at yung po ay negative energy rin po. Kailangan po laging malinis po ang ating paligid upang maging maliwalas at matiwasay at magaan ang pagpasok ng swerte sa 2023. So, ilan lang po yan sa mga bagay na nabanggit mga karitwal. So, marami pa pong tips o mga guide na dapat po natin gawin upang mas tuloy-tuloy ang swerte sa 2023. Kailangan po mga karitwal ay yung puring ating pamunas na ginagamit sa ating mga table or sa panglilinis ay hindi po mga damit natin. Meron naman po yung mamumurahing mga basahan na mga towel, ay yun na lang po ang ating gamitin na gawing basahan. Huwag po natin gagamitin ang ating damit na basahan dahil ito po ay nagsisimbolo ng pagkababa ng ating pagkatao na hindi po natin alam, na akala mo na nangihinayang tayo kasi pwede naman pong basahan, dalot cotton. So, syempre parang okay naman to eh, gawin na lang pong basahan. So, mali po yung ating pananaw. Doon po ay parang niyuyurakan na rin po natin pagkatao natin. And nagkakaroon po na mas mababang level po yung buhay natin. Kaya hindi po tayo makausad-usad mga karitwal. Ito po ay para po sa mga naniniwala lamang mga karitwal. Sa mga hindi po naniniwala ay okay lang po. Pero sa mga aware at mga ligit na mga gumagawa ng mga pampaswerte, ay ito po ay alam ng mga ating mga karitwal. At yun lang po mga karitwal. Sa next video po ay sundan niyo po ulit yung ating ang mga tips and guide. Sa mga hindi po nakakapag subscribe sa aking YouTube channel, ay mag-subscribe na po kayo at hit notification bell para lagi po kayong updated. At mag-comment po kayo sa ating comment section kung meron po kayong mga katanungan o mga gustong ipagawang video ay ating pong sasagutin. Maraming salamat po. God bless us everyone. Swerte, swerte, pasok, swerte.